si Arsenal. Saan nga ako kukuha ng ganung kalaking pera? Ba't di mo daanin sa lambing ang fiancé mo para mathututan mo ng pera? Namatay po yung anak kong si Dina dahil sa kapabayaan ng paring yan. Lumapit po kami sa kanya dahil akala po namin makakatulong po siya sa amin. Nagsasabi kaya siya ng totoo? Hindi kaya dahil magulo pa ang isip niya at naghahanap siya ng masisisi? I've just gone through the details of the case against Father Ancho. Medyo sensitive siya at medyo komplikado. But we could always look at the negligence claim, particularly under 2176 of the Civil Code. Attorney Lilet, are you okay? Attorney, aaminin ko po. Ngayon lang po ako naapektuhan ng ganito sa kasong hinahawakan ko eh. Maybe because it involves my faith. Kamusta naman ang pananampalataya mo? Intact naman po. Naniniwala naman po ako na may Diyos. I almost lost it nung nakulong ako. Kaya natatakot po ako ngayon na baka matrigger yun ng kasong to. Alam mo, naintindihan ko yan. Because this case could either shake up your faith or shake up an institution. Exactly, attorney. Kung sakali, magpapakulong po ba talaga tayo ng pare? Kaya ko po bang gawin yun bilang isang Katoliko? Pero alam mo, yan din ang tanong ko sa sarili ko eh. Pero isa lang iniisip ko, hindi tayo iwan ng Diyos. Pero kung sakali mang hindi niya sinunod ang exorcism rites ng Catholic Church, o nagpakadoktor siya na hindi naman dapat lang siya managot. At ako'y naniniwala, the Lord will guide us in His verdict, the right verdict. We just have to trust Him. Thank you. Hey, babe. Oh, babe! What are you doing here? Naku, hindi ka pa magaling. Dapat nagpahinga ka na muna sa bahay. Okay na ako. Okay, malayo sa bituka itong mga sugat ko. I'm feeling much better, babe. Anyway, what's all this? Nire-review ko lang yung employment contracts, yung termination notices, mga internal company memos, at yung witness affidavit. Para to sa case na hawak ko, yung illegal layoff ng airline employees. That's quite the pile, huh? Yeah, I know. Actually, hindi ko na nga alam kung paano pa i-manage yung schedule ko eh. I'm supposed to be meeting with our wedding suppliers para dun sa finalizing ng wedding reception venue natin this week. Kaso, hindi ko na alam kung paano ko pa isisingit kasi sobrang busy ko talaga preparing for this case. You know, babe, this looks terribly important. I think mas dapat dito ka mag-focus. Kaya ko na yung wedding preparations. Bigay mo na lang sa akin yung perang pambayad sa venue, pati sa mga suppliers. Ako na makikipag-deal sa kanila. Are you sure, babe? Yeah. Kakagaling mo lang ng hospital. Baka mapano ka pa. Magaling na nga ako. Tsaka madali lang yung gagawin ko. Makikipag-meet lang naman ako sa mga wedding partners natin, babe. Oh, then sige, I will write them a check para sa reception venue natin, okay? About that, babe, nag-email sa akin yung staff nung wedding venue. Sabi nila, dahil nga nagpa-follow up na sila, mas prefer daw nila cash payment sana kasi may bad history na daw sila ng bouncing checks sa mga previous clients sila. Tsaka para hindi na rin sila maghintay ng clearance ng payment.
That's odd. Kasi most of the venues prefer checks o di kaya electronic transfer para mas secure and may clear track record, right? Hindi ba mas inconvenient, babe, pag cash? Kasi walang audit trail. Don't shoot the messenger. Nire-relay ko lang sa yung sinabi nila sa akin, babe. If you want, call them yourself. Check mo kung yun nga ba talaga yung policy nila. Kasi sa akin lang, babe. Nanginayang lang ako. Gusto ko mabayaran na natin kagad yung space. Kasi hassle naman, di ba? Kung mapunta sa iba yung reservation, last minute tayo magagilap ng venue. Don't you think so? Yeah, you're right. Then there's no need for me to call them kasi nakapag-usap naman na kayo. Yeah. At may tiwala ako na kaya mong makipag-deal sa kanila. Sige, so tomorrow, pupunta na lang ako ng bangko, mag-withdraw ako, and then ikaw nang bahala magbayad. Okay? Sounds good. Mom, magkikita dapat kami ni Ate Lilet. Pero bigla siyang nag-cancel last minute kasi pupuntahan daw niya yung burol ng anak ng client niya. Anyway, bakit bigla mong naisipang mag-coffee tayo? Wala ka bang other plans today? Do I need a reason para makausap ko ang unika iha ko? I just want to spend some quality time with you. Yeah, sure, Mom. Magkita tayo sa coffee shop natin na favorite later? Oh, that's very good. Akala ko i-reject mo na naman ako eh. Kasi lately, napansin ko lang parang whenever you're around me, there's something wrong. Is there something you're not telling me? Kausapin mo na lang siya ng maayos. Hindi naman kailangan na i-confront mo siya eh. Pwede mo namang balansehin yung objectivity sa compassion. Pwede ka pa rin naman maging concern sa mommy mo. Pero hindi mo naman kailangan tarikulan yung facts. That's what a good lawyer would do. Siniseparate mo yung emotions dun sa duty mo sa katotohanan. Thank you, Ate. Sorry about that, Mom. Medyo I'm not feeling myself lang lately. But everything's fine now. Don't worry. Are you sure everything's okay? You know, you can tell me anything. Yes, Mom. I know that I can trust you. Pero wala ka nang dapat i-worry. Everything's fine. Okay. I'll see you later. Okay. Bye. I'll see you later, okay? There must be something here na pwedeng magbigay ng clue kung bakit nakikita ng secretly si Mama na Attorney Renan. Kainis, puro office documents lang to. But I'm not going to give up. Kailangan malaman ko kung ano yung tinatago ng dalawa ni Mommy. What are you doing in my office? Attorney,
Hindi ko po inaasahan yung pagdating niyo ngayon. Gusto niyo po ng merienda? Hindi na po. Busog pa po ako. Nandito po ako para makiramay. Hanggang ngayon po, hindi pa rin ako makapaniwala na wala na si Dina. Naririnig ko pa rin yung boses niya. Tinatawag po niya ako. Madalas, napapatingin ako sa pinto. Maasa ako na tatakbo siya papalapit sa akin at yayakapin ako. Napakatatag po kayo, Ma'am Lydia. Sigurado po ko na binabantayan kayo ni Dina mula sa langit. At gugustuhin niya na magpakatatag kayo alang-alang sa magiging kapatid niya. Salamat, attorney, ha. Paano lalabas mo na ako, ha? Kasi kasuhin ko lang yung ibang nakikiramay. Sige po, huwag niyo po akong intindihin. Bakit pinapakailan ang mga gamit ko? You better have a good reason. Sino nagsabi sa'yo na pwede kang pumasok sa opisina ko at kalkalin mga gamit ko? Bago mo ako pagalitan natin ni Renan, kapatid mo nga muna ako. Bakit ba may mga secretly rendezvous kayo ng mom ko? As far as I know, wala naman kayong business with each other. Pero, bakit nakikita ko yung magkausap in more than one occasion? What are you even talking about right now? Huwag ka na mag-deny, attorney. Kitang-kita ko kayo. So, tell me, anong ugnayan mo sa mom ko? Anong sikreto niyong dalawa? Kakaawa po yung nangyari kay Dina, ano po. Pakatalinong bata po niya, sana napakabait. Eh, yung punong kahoy talaga doon sa eskwelahan eh. Ayan, nagkasakit, nalason. Awang-awa nga po ako sa kanya eh. Nung pinatawag po ako ni Lydia para ipahilot at ipatawas ang bata. Saka wala na po kasi silang pambayad eh. Para dun sa mga kailang test para may hinihingi sa ospital. Test? Opo. Ano pong test? Ang sabi po ni Ma'am Lydia sa akin, food poisoning ang findings sa kanya sa Metro General Hospital. Yun po yung una nilang pinuntahan. Pero pina-check up ulit ni Lydia si Dina dun sa San Alfonso Hospital. Bakit hindi po sa akin sinabi yun ni Ma'am Lydia? At saka wala rin ho siyang nabanggit na pinatingin niya sa ibang ospital si Dina at na may mga pinapagawang test ang doktor. Para saan daw ho yung mga test na yun? Eh, hindi ko po alam, attorney, nakalimutan ko na. Pero nasaniban naman po talaga yung bata, di ba? Pasensya na, attorney, naalala ko, meron nga pala akong nakasalang sa bahay. Maiwanan ko muna po kayo, ha? Pasensya na po, Sandali lang ho, sagutin niyo ho muna yung mga tanong ko. Missing Ano, you must be forgetting your place. Nakakalimutan mo bang ako ang principal managing partner ng firm? At intern ka lang. So you don't have any right to question me or talk to me in that manner. You better check yourself. Oh, I'm so sorry for stepping out of my boundaries, attorney. Sige. Si Dad or si Ate Lilet na lang tatanungin ko. I will tell them what I saw. Malay mo sila, may nalalaman. Attorney, pasensya na ho kayo. Naiinip na po ba kayo? Ito, inom po muna kayo. Hindi ho. Okay lang ho.
Attorney, may problema ho ba? Nakausap po si Aling Dolores. Bakit hindi niyo ho sinabi sa akin na bukod sa Metro General Hospital, ipinatingnan niyo din pala si Dina sa ibang ospital? Importante pa ba yun, attorney? Ang mahalaga, alam ng korte na namatay si Dina dahil sa kagagawa ni Father Anjo, di ba? Bakit hindi niyo ho binanggit man lang sa akin? May tinatago ho ba kayo? May dapat ho ba akong malaman? Attorney, pasensya na po kayo nawala lang po sa isip ko, hindi ko na nabanggit sa inyo kasi alos pareho lang po yung findings ng pangalawang ospital. Wala din po nakitang diferensya kay Dina kundi yung nakain niyang panis na pagkain. Lalabas po muna ako kasi kasuhin ko lang po yung mga bisita. Ito po Hindi na po. Ano kaya yung tinatago mo, Ma'am Lydia? Kung ano man yung sikreto mo, kailangan malaman ko. Listen. Wala kaming ginagawang masama ng mami mo. Okay, I'll admit. We did see each other on several occasions dahil may gusto siyang ipakonsult na legal matter sa akin. Now, you know, of course, I can't tell you about it, right? Client-attorney privilege. But I assure you, wala kaming ginagawang masama ng mami mo. You're free to leave. I love my mom so much. And that's the only reason why I'm not telling all of this to my dad and Ate Lynette. Pero once na nalaman ko na nagsisinungaling kayo, ako mismo magsisumbong sa inyo. Magsusumbong? I'm curious to know, ano ba eksakto sa tingin mong ginagawa namin ng mami mo? I suspect na may kinalaman kayo sa nangyaring aksidente kay Ate Lynette during my dad's party. You hear yourself right now? You sound crazy. Why would we hurt her? As far as I know, magkasundo na si Lilith at mami mo, di ba? And you must be forgetting na kapatid ni Lilith ang fiancé ko. So again, why would we hurt her? Sana nga maling hinala ko sa inyo, Atty. Renan. Kasi kung tama ako mismo yung magsusumbong sa inyo. Wala akong pakialam kahit boss pa kita. At kahit magalit pa sa akin yung mom ko. Sasabihin ko kay Ate Lilith yung nalalaban ko. She's my sister. At deserve niyang malaman kung may mga taong nagtatangka ng buhay niya. Lilith, ready ka na ba?
May dadaanan ka pa ba or diretso na tayo sa bahay? Ayos ka lang ba? Ay, parang lalim na iniisip mo. Anong problema? Kurt, may na-discover kasi ako eh. Tinatingnan pala sa ibang ospital ni Ma'am Lydia si Dina. Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi niya sinabi? Tsaka, bakit yung medical records lang ni Dina galing sa Metro General yung pinakita niya? Tinanong mo si Aling Lydia tungkol doon. Baka naman may explanation siya. Ang sabi niya na wala lang daw sa isip niya. Pero, iba yung kutob ko eh. Parang may tinatago siya. Paano ko siya i-defend kung hindi niya sa akin sinabi yung buong katotohanan? Plano mo ngayon? Are you going to dig deeper into this? Tama po kayo, attorney. Dinala nga ng nanay niya si Dina Soriano mga 2 weeks ago. Dok, ano pong naging findings niyo after nyo i-check up si Dina? Nung dinala siya sa ER, masyado nang mataas ang lagnat niya. She was very agitated. And she even showed signs of hallucinations. Ang sabi po ni Ma'am Lydia, dahil daw po yun dun sa espiritu na sumapi kay Dina. Yes, that's what she told me. Pero kasi maaari din ito maging sintomas ng isang health condition. Yung sakit ni Dina, nung chine-check up ko siya, ay maaari din maging sintomas ng isang taong may possession. Ang pagkalito, hallucinations, seizures, abnormal na paggalaw, pagduduwal o pagsusuka may be caused by autoimmune encephalitis, isang bihirang kondisyon kung saan inaatake ng immune system ang utak. Ang encephalitis o ang pamamaga ng utak ay maaaring makaapekto sa mga bahagi ng utak na may kinalaman sa alaala at emosyon. Yung mga nasabi po ni Dina nung nag-hallucinate siya, paano niya po nasabi yun? Ganito po kasi ito, attorney, no? Kapag ang utak ng tao ay nasa ilalim ng matinding stress dahil sa malubhang sakit katulad ng encephalitis. Kahit wala na po kaming panggastos para sa pag-aaral ko, kahit pinabayaan na po kami ng tatay ko, sana nga, di na nga po siya bumalik eh. Ayoko na po sa kanya. Bakit po ba kami pinaparusahan? Simula nung iniwan kami ng tatay niya, puro na lang kamalasan siya nangyari sa amin ng anak ko. Eh, yung punong kahoy talaga doon sa eskwelahan eh. Ayan, nagkasakit, nalason. Kaya kung may narinig siya tungkol sa parusa, galit, kwento tungkol sa espiritu, o kahit yung tungkol sa tatay niya, maaaring ginamit lang huwi ng utak niya bilang response dun sa sakit at takot na naramdaman niya. Dok, saan niya maaaring makuha ang encephalitis? Maaaring nakuha ng anak niya ang encephalitis sa viral or bacterial infection. Kaya nga sinabihan ko agad si Mrs. Soriano na as much as possible sana makapagpa-check up na sila agad-agad para malaman natin kung totoo ba o mali yung hinala ko. Dok, ibig sabihin, malinaw na sinabi niyo kay Lydia Soriano na hindi lang basta na food poison si Dina. May karamdaman talaga siya? That's right. I emphasize to Mrs. Soriano yung urgency na kailangan pagpapacheck up at yung mga test na gagawin sa anak niya. Kasi kung encephalitis ang sakit ni Dina, it could possibly lead to death. Pero hindi na bumalik ang dalawa. Pwede ba pagsabihan mo na yung anak mo? Masyado na siya maraming alam. Ako na bahala kay Trixie. Pagsasabihan ko siya. Dahil oras na maging pahamak sa akin yung anak mo, Patricia, hindi ako magdadalawang isip na patahimikin siya. Sinabi sa akin ni Attorney Renan kung ano yung ginawa mo sa office niya. So, tell me ma'am, may kinalaman ba yung connection niyo kay Atty. Renan sa mga kaibang kinikilos mo lately?
Miss, Yan yung mga budol. Yan yung mga nagpapanggap na nabangga sila tapos maniningil sila. hindi kuya, parang totoong nahimatay siya eh. Miss,